ito na yung order mo sa Lazada. Nag-deliver na. Dumating na yung order ko. Kahit gabi na. OMG! Ito na yung... Wow! Ito na yung microphone na Boya! Ito na yun, guys. Ay, thank you very much nga pala sa aming sponsor na si JV Minimart from Occidental Mindoro, sa Blayan Occidental Mindoro. Ito na, dumating na sa wakas. Yes, ito yung order namin 1,500 na Boya mic sa Lazada. So, gusto ko nang buksan, guys. Buksan na natin. Thank you kay ma'am driver ng Lazada na kahit hindi ko na panood. Ito na, guys, ito na. Minigun. Buksan na natin. Nakababla pa tayo. Magaan. Ay, magaan. Ay? Bakit wala? Ano to? Welcome back to our channel, SLAKAP and JB Vlogs. If you are new to our channel, please consider subscribe. Then click the notification bell so you'll be notified every time we upload a new vlog. So for this vlog, guys, is magre-review po tayo kung maganda ba yung Minigun Directional Video Condenser Microphone na nabibili sa Lazada. Yes. What? Sa Lazada, guys. So, actually, guys, talagang na-unbox na namin siya. So, yung mga nakapanood sa intro namin, nakala nyo walang laman, eto po siya. Yan po siya. Yan. So, wala pa po kasi kaming lagayan ng lagayan na shoe mount ng Boya mic namin, but eto. So, ano ba yung review namin sa Boya mic na nabibili sa Lazada? So, bago natin umpisahan yung shoutout po muna tayo. Sa Lowe's Friends, kay Amitis Gonzaga, Janet Dokog, Mamujing Salmos, Mama Sally Marshall, Raquel Nabua, at Lovelyn Sanchez. Para ma-shoutout namin kayo, just comment down below para ma-shoutout namin kayo sa mga next video namin. at sa mga nanalo naman po ng 50 pesos na load, sila po ay sina... Kung gusto niyo po manalo ng 50 pesos na load, mag-comment down below lang po kayo kung ano yung mga natutunan nyo sa mga video na ina-upload namin. Tama. At kapag napili namin yung comment nyo, automatic na mananalo po kayo ng 50 pesos na load. Oh my God! Wow! Ma-claim nyo po yung 50 pesos na load na yon. Once nakita nyo yung pangalan nyo na kayo nanalo, mag-comment lang po kayo sa aming SLAKAP and JB Vlog official FB account. Yung may FB page po kami, doon po kayo mag-comment para may bigay po namin yung 50 pesos na load sa inyo. So, mag-review na po tayo sa ating binili ng Minigun sa Lazada. So guys, ito na yung laman niya, guys. Ito. And then meron din siyang wire na pang Android phone. Yan, Android phone. Yun yung wire niya. So after ginamit na kasi na namin siya, guys. So na namin siyang tanggalin dun sa aming Android phone para may noise cancelling din kasi siya. So maingay kasi dito sa lugar namin dahil yung mga aso. I'm not listening to you. You only believe in science. Tahulan ng tahulan. So, napaka-purpose talaga yung nito. Itong balahibo na to. Itong fur ba ito? Fur ang tawag. Fur. Oh, fur. Yan, fur. So, sa loob nyo naman, guys, meron siyang ito. Parang yung pinaka-leather na lalagyan niya. At meron din siyang manual. Ito yung manual niya. Actually, yung manual niya is
English and Chinese yung nakasulat. At meron din siyang ito, yung pinakabit sa may taas niya para ma-attach nyo siya, ma-attach nyo siya sa camera or sa Android phone na gagamitin nyo. And then meron din siyang ito, ano ba tawag dito? Connected wire siya para doon naman sa mga DSLR na camera. Yan. So, yan yung laman ng ating Boya box. Kasi hindi ko yung mic. So, sa halagang 1,500 kasi ito binili namin sa June 6. 6 siya tama. 6 siya namin in order. And then, medyo cheaper na siya guys. 1,500 siya sa dating halaga na 6,000. So, bago kayo bumili sa Lazada guys, ng mga ganitong mga gadget guys, make sure muna talaga na maganda yung mga reviews nila. Pero, meron kasing time kasi na kahit maganda yung reviews, pero kapag ikaw naman minalas malaas, na makatanggap ng sirang sa'yo na gadget, pero kasi mo naman yung review. So, sa akin, sa 1,500, yun nga, pop na siya. Wow. Pop na siya kasi, maganda naman yung maganda yung mic. Kahit na cheaper lang siya. And then, nung dumating sa medyo 2 weeks or 1 week, so okay lang siya. Mabilis naman yung pag-video niya. Kahit na merong music tayo. So, guys, actually naman, hindi naman ganun ka importante kung nag-umpisa ka pala magbili ng mga ganitong mga gadget. Game over. Mas maganda na rin kung may mga ganito kang mga gadget, lalo na kapag maingay sa paligid mo, gusto mo ng magandang audio. Yan. So, papasalamat kami sa aming sponsor na JB Minimart from Sablayan, Negro, JB Minimart, maraming salamat sa pag-sponsor nito, Boya Mart. Thank you! Marami pa sana kaming marami ka pa sana may sponsoran sa amin na gadget sa gana. So, ikaw JB, ano masasabi mo sa ating mahal? Ano man? Yung fuck! Malaking tulong. Maganda rin yung ligawin. Actually guys, si Bibi pamangin mo siya. Pero kaya ko siya gamit mo lang kasi napakamahiyain na. Ngayon lang siya talaga. Ngayon niya lang in-overcome yung fear niya na umarap sa camera. Pero sa totoong buhay talaga napaka-shy type niya talaga. So, yun lang guys, ma-review namin about sa Boya mic na review namin sa Lazada. So, ito guys, so, para sa amin kahit medyo shy na lang siya, perfect naman namin. Okay naman lang din siya, very useful siya sa mga vlogger, saka if ever na yun, bibili nga kayo ng mga ganitong vlogger mic na mga ganito, make sure talaga na basahin niyo muna yung mga reviews, wag lang kayo masyadong atat bumili. Basahin niyo muna yung mga reviews, and then kapag wag kayong magano kung mahal siya o mababa, kasi meron iba kasi napakamahal pero hindi naman din siya ganun kagad. Parang parehas lang siya ng mga cheaper na mic. So, kayo nang bahala mag-balance sa mga kailangan nyo sa pag-vlog. Pero hindi naman totally namin encourage na bumyagan kayo ng mga pang-vlogging. Kung hindi pa naman talaga kaya, basta kung meron na kayong Android phone, and then, yun, pwede na kayong mag-video ng sarili nyo.
siguro iwasan nyo na lang mag-record sa mga maingay na lugar. Siguro sa amin ito, kasi talagang maingay yung mga aso. So, naghanap kami ng paraan para makapag-record kami na kahit na maingay yung mga aso. So, yun nga. So, sa gamit nito, kahit papano, nanileso yung ingay ng mga aso. Yeah. That's it for today's vlog, guys. Don't forget